Sa bawat probinsya, may kwento. Sa bawat kwento, may pinagmulan. Nagsimula ang 100 kwento ng ganda, kultura at puso. Sa bawat talon na nalanguyan, sa bawat bundok na inakyat, mananatiling ang mga kwento at kasaysayan. Pidudungo is more than just a feast. Hindi ba adventure ang hanap mo? Bahay, kubo. higit pa sa mga lugar, ang naipon ay alaala. Mga sandaling hindi makakalimutan, mga kwentong hindi kailanman pupupas. 100 dahilan para ipagdiwang ang ganda ng Pangasinan. Isa sa mga dinarayo dito. Sige. Magpapatuloy ang kwento. Magpapatuloy ang pagmamahal. Magpapatuloy ang ganda mo, Pangasinan. Sa bawat paglalakbay, may simula. At sa puso ng Luzon, sa baybayin, bundok at bukirin ng Pangasinan, nagsimula ang 100 kwento ng ganda, kultura at puso. Ang unang hakbang ng paglalakbay na ito ay sa Bolinao, isang bayang puno ng kasaysayan, dagat at mga kwentong hinabi ng mga tao nito. Dito nagsimula ang paglalakbay ng Ganda Mo, Pangasinan, na hangad ay ipakilala ang tunay na yaman ng lalawigan. Sa pagdaan ng panahon, nagbago man ang mga lugar na binisita, nanatili ang layunin, ang ipakita ang ganda ng bawat sulok ng Pangasinan at ang puso ng mga tao. Marami na rin tayong mga nakasamang nagpakilala ng lalawigan at dumaan sa kwento ng Pangasinan. Bawat isa nahulog ang loob sa probinsya. Dala ang kanilang sariling karanasan, perspektiba at pagmamahal. Mula sa maaliwalas na hangin sa 100 Islands hanggang sa mainit na pagtanggap sa mga baryo, naging bahagi sila ng kwento na patuloy na umuusbong. Sa likod ng ganda ng tanawin ay ang mga taong tunay na bumubuo sa diwa ng Pangasinan. Sila ang dahilan kung bakit buhay na buhay ang kwento ng probinsya. Ang Pangasinan ay higit pa sa isang lugar. Isa itong karanasan na nag-uugnay sa puso ng bawat tao. Sa bawat probinsya, may kwento. Sa bawat kwento, may pinagmulan.
sa isang lalawigang dinadaanan ng ilog, niyayakap ng dagat, tinatamaan ng araw at tahanan ng kasaysayan, may kwento ng ganda, puso at pagkakakilanlan. 100 beses pinapakita, 100 beses pinapadama. At ngayon, sa ika-100 pagkakataon, isang pagbabalik tanaw at pagdiriwang para sa kwento ng isang lalawigang minamahal. Dito, sa Ganda Mo, Pangasinan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Sugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kultura ng Pangasinan mula noon ay buhay at makulay. Sa bawat pista, sining at lutuing ipinagmamalaki, makikita ang puso at kaluluwa ng lalawigan. Ang mga tradisyon ay buhay, na ipapasa mula sa matatanda hanggang sa kabataan, sa bawat himig at galaw. Sa kabila ng pagbabago ng panahon, nananatili ang pagkakakilanlan, ang wika, mga kwento at alaala ng mga Pangasinense. Sa pagkain, sumasalamin ng kasaysayan at pagmamahal ng mga tao. Bawat putahe ay kwento ng kanilang pagkatao. Sa bawat sining, sayaw, pagkain at produkto, buhay ang diwa ng lalawigan. Maraming host ang naging masaya sa pagtuklas ng kultura. Hindi lang tagapagmasid, kundi naging bahagi ng kwento at puso ng Pangasinan.
Sa mga simpleng tagpo na ito, makikita ang tunay na ganda ng Pangasinan sa pagtawa, kwentuhan at pagtulong. Sa sining, pagkain at mga kwento ng nakaraan, nasilayan ang kaluluwa ng Pangasinan. Buo, makulay at buhay. Hindi dito nagtatapos ang lahat sapagkat ang ganda ng isang lugar ay hindi lang sinusulyapan. Ito'y ipinapasa, isinasabuhay at itinutuloy ng mga susunod na salinlahi. Ngayon, isang espesyal na paglalakbay ang muling binuksan. Paglalakbay pabalik sa mga kwentong inukit ng panahon at sa mga tinig na minsang nagbigay buhay sa ating mga pahina. Sa pagbabalik na ito, damang-dama ang lalim ng ating pinanggalingan at ang patuloy na pintig ng pagmamahal sa lalawigan. Dito pa rin yan sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. We've seen the beauty of this land, from sun-drenched shores to misty mountains, from quiet towns to lively festivals. We followed the flow of water. Every splash, every wave reminded us that life here moves with grace and depth. We stood in places built by generations, all strong and enduring, like metal forged by time. Tasted food cooked from the land and met people whose lives grow with every season. Sa bawat paglalakbay, may kwentong naiiwan. Each one revealing a different side of Pangasinan's charm. Pangasinan, it's a home. Sa ika-100 episode ng Ganda Mo, Pangasinan, isang kwento ng paglalakbay ang nabubuo, hindi lang mula baybayin hanggang bundok,
kundi mula puso hanggang alaala. Marami nagpapapicture sa'yo? Oh. Okay, kain ka na nga. Samahan niyo akong lakbayin ang ganda ng Balaki Island. Perfect scenery that will humble you and make you appreciate the simplicity of life. Parang gutom na gutom po siya. Ulanan Beach is undeniably a tempting stop for distressing. A more intimate spot which is ideal for bonding with your loved ones. Make sure to never miss out in this one-of-a-kind place in Bani. Iba-iba man ang naging muka at boses ng palabas, iisa ang sinasalamin. Ang diwa ng lalawigang mayaman sa sining, sipag at damdamin. With its fascinating culture and strong sense of community, you'll realize this is the best place to be. Seas and rivers, mountains and hills, all this magnificence come to mind when thinking of traveling. There's power in its femininity, strength in its humility, and values in its story. Paliban sa alamat na ito, ay isang kasaysayan ang bumuo sa patuloy na pag-unlad ng munisipyo na tunay namang may pagmamalaki ng mga taga rito. Tradisyon at kasaysayan. Ilan lamang ito sa may pagmamalaki ng itinuturing na pinakamaliit na bayan ng Pangasinan. Hundreds of miracles are attributed to the saint whose name inspired the beautiful municipality up the north of Pangasinan. Aside from the tasty pakwan at talents of the Banians, tuwing kanilang kapistahan, thrill at excitement din ang mararanasan. Para saksihan ang kasiyahan, pagkakaisa at pagsasama-sama at pagpapalakas pa ng pananampalataya ng mga taga-Mabini. Kaunlarang hanggang ngayon ay tinatamasa dahil sa mga sakripisyong inalay ng sama-sama. Tara't samahan niyo akong pasyalan at mamangha sa kasaysayan, kwento ng pag-asa at ganda ng bayan ng Basista Para tuklasin ang kasaysayan at mga maipagmamalaki ng bayan ng Kalasyaw, pangtuklasin ang mga kwento at maipagmamalaking progreso. This town, no matter how you call it, is a place you wish will live forever. As we say here, Agbiag, Burgos! Join me as we discover the only town in the province named after a hero. Pag sinaming Manawag, ang una nating may isip ay ang simbahan. Pero hindi lang yan ang pwede nating gawin at ma-experience. Foods, products, and stories, makikilala natin yan. Natuklasin pa ang ganda at yaman na maipagmamalaki ng bayan ng Mapandan. Swal, with its people, culture, and heritage, is truly a place worthy to be discovered. Unang nabuo bilang bayan ang Tayug sa probinsya ng Nueva Ecija way back 1817, bago pa man ito naging parte ng Pangasinan. Loud and proud na sabihin, ganda mo San Jacinto, ganda mo Pangasinan! With this food tripping experience sa Pangasinan, mapapatunayan na Christmas is not only a season of giving, but also a season of eating. True to its name, healing is this town's magic. In vagueness, clarity. In agony, comfort. In every searching soul, a home where they belong. This is Pangasinan, land of blessings, sea of stories. Dito, ang kultura'y sumasabay sa alon at ang puso ng lalawigan ay laging handang magbigay, tumanggap, at magmahal. Ang ganda ng Pangasinan ay hindi lamang sa tanawin. Makikita ito sa ngiti ng mga taga-baryo, sa tapik ng palad, sa sabay-sabay na kainan, sa tahimik na tulong at sa bukas palad na pagtanggap. Naging bahagi na natin ang Ganda Mo Pangasinan, isang salamin kung sino, ano at gaano kayaman ang pagkakakilanlan ng lalawigan. At habang umiikot ang mundo, patuloy rin ang daloy ng inspirasyon. Marami pa ang gustong ipakita, marinig at maipagmalaki. Dahil ang kwento ng Pangasinan ay hindi pa tapos.
Sa bawat kwento may pinanggalingan at sa bawat pagtatapos may bagong simula. Ang Ganda Mo Pangasinan ay patuloy na maglalakbay bilang tagapagsalaysay ng lalawigang hindi nauubusan ng ganda. Isang-daang episodes, 100 dahilan para ipagdiwang ang ganda ng Pangasinan. Pero sa totoo lang, higit pa sa bilang, higit pa sa mga lugar, ang naipon ay alaala. Mga sandaling hindi makakalimutan, mga kwentong hindi kailanman pupupas. Gaya ng bulaklak na Rosal, mananatiling malimuyak ang mga kwento at kasaysayan na humubog. Pidudungo is more than just a feast. It is a feast. Hindi pa adventure ang hanap mo, kundi Ewan ko kung tama ba yung ginagawa ko, pero sige. Isa sa mga dinarayo dito ay of course ang kanilang napaka-preskong hangin at ang kanilang ano ulit yun? Bahay, kubo, kahit punti. Kaya before we get there, may enjoy muna natin itong napakagandang view! Have you ever heard of an island formed out of dead coral? Coral Cemetery Island? Creepy as it may sound, mula dito sa Barangay Osmeña hanggang po doon. Sorry po. Fast to the next level of performance naman ang hatid ng mga Tomasinos. At, The dazzling waters of Surip Beach will lure you to walk along its hugging waves. Sorry. Sa bawat talon na nalanguyan, sa bawat bundok na inakyat, sa bawat kalsadang tinahak, nariyan ang mga taong nagbukas ng tahanan, nagbahagi ng kasaysayan at nagturo ng tunay na dangal. Yan ang bumubuo sa puso ng palabas. At sa pag-abot ng pang-100 episode, hindi ito wakas, kundi patunay. Patunay na ang ganda ay hindi lang nakikita. Ito ay nararamdaman, na ipapasa at patuloy na isinasabuhay. Marami pang dapat tuklasin, marami pang kwentong naghihintay, marami pang ganda na kailangang ipakita, hindi lamang sa buong bansa, kundi sa buong mundo. At habang may mga mata na handang humanga, habang may mga pusong handang makinig, magpapatuloy ang kwento, magpapatuloy ang pagmamahal, magpapatuloy ang Ganda Mo Pangasinan.